DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbali at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Liknaay babalay! Kaulop, tan kaentabay. Susari manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bacani. Lignaay babalay. Naringalan Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbag daw, bigat kata kayo amin, apo. Mabigya kabuasan, Pangasinan, Dagupan. Wadya tilalamat yung mga iparuntal na sari balita isyatan na komentaryo ni Paaka Arod Saray Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolop kanta ba yun? Saray kapaborito yo, amigo yo. RJ Biray Jimenez, at your service, always. Tansay magtarilingkor, magtarion kapangaborito, Joseph Kanilang Bacani. Kolop kanta beti madadsayan agaw. Agaw natin na Huwebes sa tatang tanagagik. Primeron agaw at bulan na Mayo taon 2025. It's actually a holiday. It's Labor Day. Pero are duara ya iparuntal tayo, original pogi raya, aliwaran man lilibor. Watan siyempre so manangaro lawas the faithful one Engineer Richard Olanday. Tan say kaparpara yakwanda Engineer Dennis Justoni Palaganas. Guilty beyond reasonable doubt. Si katutan na tatang tanagagik so sentensya ya agamuran na saramay suspect araman so anambang at dating gobernador na luyag na Pangasinan. Oy. Dating congressman Amado Totan Espino Jr. Tartariwatan na. Oh. Suparatan oy. Jad saya desisyon na Tapigan na desisyonan. pimaway so desisyon karuman kapaborito AJ. Karo malabat. Ta si katuyas impakaawat tayo na sa amay impormasyon. At jad sa impormasyon yan nawat tayo judgment manlalapo at saya so criminal case number SCC das 11062 to 11067 People versus Palisok et al. Yasay kwanto jaya tatang tanagagik. Wherefore premises considered, judgment is hereby rendered, finding the accused Albert Bataan Palisok, Benji Lantonio Resultan, Armando Mangrubang Frias, Sherwin Jimenez Diaz, and Richard Galpao Arambolo guilty beyond reasonable doubt as principals for attempted murder in criminal case numbers SCC-10662, 10663, and 10664. Frustrated murder in criminal case number SCC-10665 and murder in criminal case numbers SCC-10666 and 10667. The accused Ernesto Bayasbas Frias Jr. is likewise found guilty in all cases as accessory. Accordingly, the accused Albert Bataan Palisok, Benji Lantonio Resultan, Armando Mangrubang Frias, Sherwin Jimenez Diaz, and Richard Galpao Arambolo are hereby sentenced to suffer the penalty of imprisonment as follows. In criminal case number SCC-10667 and 10666, reclusion perpetua
for each case. Sikatutan so sintensya ka paborito, RJ. In criminal case number SCC 10665, 8 years and 1 day to 10 years of prisión mayor as minimum to 17 years and 4 months of reclusión temporal as maximum. Diri-diretso niya ka paborito, RJ. Erate babasa mo ramay plemero nin kaso. Pigaratan di mad murder Oh. Kasi frustrated murder may aringal ko tan frustrated homicide. Tan murder, alam mo? Yes. Okay, so pigarang kaso tan. So Yes. kada kaso walay kapatek tundusa. Dosa, Okay. yan. Ando kay, Sige, firmasan sige, kayo. go ahead. In criminal case number SCC-10664, 10663, and 10662, 4 years and 2 months of prison correctional as minimum to 8 years and 1 day to 10 years of prison mayor as maximum for each case. Oo nga, Yan. for each case, pigarang kaso tan. Yes. Okay. For the accused Ernesto Bayas Frias Jr., he is sentenced to suffer the penalty of imprisonment as follows. In criminal case numbers SCC 10667 and 10666, 4 years and 2 months of prison correctional as minimum to 8 years and 1 day to 10 years of prison mayor as maximum for each case. In criminal case number SCC 10665, 4 months and 1 day to 6 months of arresto mayor as minimum to 4 years and 2 months of prison correctional as maximum. In criminal case numbers SCC-10664, 10663, and 10662, 11 days to 20 days of arresto menor as minimum to 4 months and 1 day to 6 months of arresto mayor as maximum for each case. Now, with respect to damages and civil liabilities, all the accused are ordered to pay the heirs of the murdered deceased victims in criminal case number SCC 11067 and 11066, PSSG Richard Esguera and Agapito Quizon the amount of 75,000 pesos as civil indemnity, 75,000 pesos as moral damages, and 75,000 pesos as exemplary damages. Further, for the death of PSSG Richard Esguera in criminal case number SCC 10667, the accused are ordered to pay the deceased heirs actual damages in the amount of 282,150 pesos and loss of earning capacity in the amount of 8,196,796 pesos and 44 centavos. For the death of Agapito Quizon in criminal case number SCC-10666, the accused are ordered to pay the deceased heirs actual damages in the amount of 320,600 pesos and loss of earning capacity in the amount of 8,196,796 pesos and 44 centavos, and loss of earning capacity in the amount of 2,826,189 pesos and 60 centavos. In criminal case number SCC-10665, the accused are ordered to pay the victim Kerwin Marpuri civil indemnity in the amount of 50,000 pesos, moral damages in the amount of 50,000 pesos, and exemplary damages in the amount of 50,000 pesos, as well as actual damages in the amount of 115,947 pesos. In criminal case number SCC 10664, the accused are ordered to pay the victim Amado Espino Jr. civil indemnity in the amount of 25,000 pesos, moral damages in the amount of 25,000 pesos, and exemplary damages in the amount
of 25,000 pesos and also actual damages in the amount of 85,092 pesos and 80 centavos. In criminal case number SCC-10663, the accused are ordered to pay the victim PSSG Jason Malsi 25,000 pesos as civil indemnity, 25,000 pesos as moral damages, and 25,000 pesos kanto. Now, in criminal case number SCC 10662, the accused are likewise ordered to pay the victim Anthony Colombino 25,000 pesos as civil indemnity, 25,000 pesos as moral damages, and 25,000 pesos. In view of his conviction, the bail bond of the accused Ernesto Bayasbas Frias Jr. in the amount of 156,000 pesos for all the cases under OR number 3172920D dated March 15, 2021 is hereby cancelled and released to the bond person, and a warrant of arrest is hereby issued against him. So ordered April 29, 2025, San Carlos City, Pangasinan. Yan. So pimaway may desisyon April 29, nawat tayo may kopya kapaborito RJ yesterday. So, Kentan, very fresh, Tartarewa. So, justice has been served, Yakwanda. Yes. Kapaborito Joseph, that was September 11, no nanunutan mo. September 11 at 4 o'clock in the afternoon, 2019. Then, inambush si Ama. Tansaray Scorto ditan say San Carlos City. Antam may unli ko kalad Ken Basista. Actually nalapud Basista, nalapud Bayangbang, nalapud Manila, di man Dimbalan, Semputla. Tamang-tama naman na sa kanyang pagkaambos naisugod pa doon sa pinakamalapit. May malapit pa lang hospital diyan na malaki. Siyempre, kung hindi ako nagkakamali Paborito RJ, doon din tinakbo noon si former San Carlos City Mayor Julier Arroyo nung siya binaril. At saka inano ng helicopter, yes, papuntang Manila. Oh. At yun nga ay isang nakakabiglang pangyayari noong September 11. At ang talagang dead on the spot doon ay si Sergeant Esguira. Yes. Dahil doon na mismo sa backup na L300, hindi na siya nakaalis doon. Samantalang si Agapito, si Aga Quezon, siya yung driver na naitakbo pa sa pagamutan ni Sabito ni si Gob Amadiman at Patambalan anggad si Malsi. Siya yung kumover kay Ama, kaya may tama din. At buti na lang din nila napuruhan sa kabila ng napakaraming bala. Yatim manak di mana sa may luluganan na Gob Ama at aligtasan to supatay at that time. So Nathan abayag from 2019 to Lanatan 6 years, parang 6 years naserve mat, nalamat, agamuran mat. So stisya lalo lang yung baga subagok. Da pamilya na sa ramay naanday bilay si Sergeant Esquera at tagadtanad amay paliko paluobya dalanad gayaman. Amay taytay amay may paluobya dalan di man, di ba? Tapos si Aga dito lang sa taga dito sa may Lukaw. Alam mo yung tatagaranda natin, yung Lukaw, yung pambabay lang na tapos may kapilya doon. Sa likod noon, doon ang bahay naman. Ni Aga Quezon na kaibigan natin yan dahil baga subago galing ng PIO yan kasi driver ng PIO before na naging napunta kay Ama bilang driver din niya at yun nga yung pangyayari na talagang nakakabigla noong September 11 at 4 o'clock PM 2019 at ngayon nga binasa mo na-serve na yung justice sa pamilya. Okay. Yes. Nung natanggap ko ngayon kahapon Paborito RJ, bimagas mo subago. So sabi ko, so finally, sabi nga natin, justice has been served. Yes. Sabi sa ikwanda man lanti, crime does
does not pay. Oh, yes. Walang krimen na hindi pinagbabayaran. So, yung mga nabanggit mo, yun yung mga guilty. Kasi may Guilty. mga naisama rin yung mga pangalan and some of them parang absuelto na nauna na ano ha. Yes. Pero yung pagkaka-promulgate nung desisyon that was nung 29 awa Yes. at may babagatay nitermat sa hostisya at sa biktima. So, yun po yung ating update sa kasong yan, mga kapaborito, na justice has been served. Actually, nung kumalat, sumabog yung balita yun, kapaborito RJ, maraming nabigla, maraming nagdasal. Yes. At kung hindi ako nagkakamali, marami ring umiyak. Mhm. Marami ring umiyak actually. May mga kaibigan ko na nag-text sa akin, kinanto ginawad at si Guba makwanta. So, sa kuwang kumot sikara ang kayo mapaga. The good governor is in good hands. Yes. At saka parang divine intervention ika nga. Kasi ang daming actually ni bagas lay bagok no man throwback ka kwanta no kumatlo. Kumatlulan ang bus nen amata nen wala need serbisyo amidwa sa pinakagrabe yung talagang parang wala na. Ilang buwan halos 1 year na nag-recover kuha mo pa. Nung inambush, nung siya pa ay tinyente, kung hindi ako nagkakamali. So in his early career Yes, as a oo. soldier, ay nakaranas na siya ng ganong... Yes, oo. Kasi, pero alam mo, sa kanyang paninilbihan, dami niyang nagawa para sa bayan. At alam mo, may pangyayari noon din, nung inambush siya, alam mo, yun din yung time na libing nung isang general, isang matasang posisyon sa militar din, na siya yung nag-save kay ama nung naambush siya, nung siya ay tinyente pa. What coincidence sabi nga, di ba? Dahil, di ba, parang may dugtong-dugtong mo, di ba? Kanina yari yan na andid mundo. Wala ni gawon mo, di ba? Mission. Parang ganon. Parang ganon. At yun nga, sa mga pangyayari, mga kaibigan, tingnan nyo nga naman, dahil siya lang ang tangi kako, na nagpaligwas, nagpagwat, at kipapasan, naluyag na Pangasinan. When he became our governor, di ba? Yes. Luyag na Pangasinan, that was 2007, and until now. Yes. At iterto ni so serbisyo si Katiran tagad luyag na Pangasinan. Yes. Actually, si Katoy first nominee na sa may Abante Pangasinan Ilocano Party List. Na yan po ay sariling atin at tama. Ang mamumuno po dyan na magre-represent sa atin sa Congress ay taga Pangasinan din. Ang ating first nominee, si Gob Ama. Ang second nominee, si Atty. Nelson Gayo na taga Lawak, Pangasinan. Tama, you cannot please everybody. Kwanda namin at agmumat na panisya. Pero mas marakal so sara may mananisya at matuan ginawa ng Gob Ama na transformation na sa iluyag na Pangasinan. Walay yung kontra. Lawlad sara may gabay dan laan sa posisyon mo, gabay da kamot ya i-down. Pero jad kabuuan, mas nakakahigit at mas marami majority yung talagang kitang-kita yung mga ginawa nila sa ating lalawigang Pangasinan. At kahit kailan di mo na yan mabubura. Kapaborito. Ang totoo Joseph. niyan, kapaborito Ajay, sa totoo lang, wala namang, nobody has the monopoly of good intentions, of serving the province. Everybody, every candidate, of course, they deserve to run. At alam ko, meron silang mga plano. Yes. But the only different thing, the only difference, kapaborito Ajay, ang pagkakaiba lang ng mga kandidatong ito, sa character. At sa pagmamahal. At yung sinseridad. Sinseridad at performance. Yes. Diyan magbabase yung mga tao. Titignan nila kung paano nag-perform
yung administrasyong ito, kung paano nanilbihan sa taong bayan ng administrasyong ito, at kung paano siya humarap sa tao. Napaka-importante kasi meron ka ring personal touch Yun. sa puso ng mga tao. Yes, oo. At mamaya sa ating pagbabalik, bibigyan lang natin ng daan. Dahil kanina sinabi mo is Labor Day ngayon. Pero in Pangasinan, It's a Pistay Diet. Yes, Pistay Diet. Paano nga ba nag-umpisa ang Pistay Diet? Ano na yung mga aktibidad ngayon kumpara sa mga aktibidad ngayon? Yeah. Noon, noong panahon ng mga Espino, na kung saan talagang binibigyang halaga yung pagsisilibra ng Pistay Diet. At paano nga ba nag-umpisa? Mamaya babalikan natin yan. Yes, at kung paano binibigyan ng importansya yan, because alam naman nating lahat na sa lahat ng mga Pangasinense, bukod sa pagtatanim, bukod sa pagiging isang farmer, Yes. karamihan din sa mga taga-Pangasinan, fisher folks, Yes, mga mangingisda. Yes, yes. Maririnig po natin yan pagkaralaman po ng mga paalalang ito. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tao dito na tinatakot at nananakot. Ito ang sagot ko sa mga nananakot sa ating mga kailyan. Huwag niyo silang takutin. Harapin niyo ako! Ang panunungkulan ay serbisyong pinapahalagahan. Hindi ito kinakasangkapan para manira ng walang pakundangan. Tayo'y alipin ng ating sinumpaan. Pagmamahal at respeto sa kapwa ang siyang ating daan. Maglilingkod ng tapat ayon sa kagustuhan ng mamamayan. Para sa bayan, iwaksi ang kasamaan at mga ganid sa kapangyarihan. Maniwala ka, dulot nito'y walang humpay na kahirapan, madlay masasadlak pa sa kawalan. Ating pag-asa ang binibini na minungutya, nakapiring ang mga mata, simbolo ng katarungan at hustisya. Samahan pa ng panalangin o sinta para sa mga walang budhing tatamaan ng sentensya. Makakaasa po kayo, tamang adikain aking paninindigan. Mayor Rami Pareno, ang tunay na anak ng Ordaneta. Kapaborito, mantrabaho tila. Alas 8 la. Oras, ipapangarod si Katayo na Abante, Pangasinan, Ilocano, Party List 123. Api. Oras sa din sa inyo ni Mayor Julier Ayoy Risuelio ng siyudad ng San Carlos, San Carlos City, maudlad at maayos. Subukla, Elias Villanueva, kalidad na serbisyo, magbalay sunido man. Napagmong ituloy, Elias Villanueva, yan konseho'y kalasyaw na pag-ipawil ka. Elias Villanueva, ipawil ka. Elias Villanueva, putusan ka. Elias Villanueva, ipawil ka. Elias Villanueva, ibobobi ka. Elias Villanueva ng Kalasyaw, number 14 sa Balota. Hanap mo ba ay di kalidad na produkto na abot kayang presyo? Tara na sa CSI Mall, Dagupan City. Makakabili ka rito ng lahat ng kailangan mo. Mula grocery items, gamit sa bahay, appliances, school supplies, at marami pang iba. Lahat ng kailangan mo, nandito na. Pumunta sa CSI Mall, Local District, Dagupan City, CSI Square, at sa CSI City Grocery, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. May mga sangay din ang CSI sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan at maging buong rehiyon. Store hours, mas pinahaba pa para sa inyo. Lunes hanggang Huwebes, bukas mula alas 10 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Biyernes, alas 10 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Sabado, Linggo at holidays, simula alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Ang supermarket, Lunes hanggang Huwebes, alas 9 hanggang alas 7 ng gabi. At Biyernes hanggang Linggo at holidays, alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. Kaya ano pang hinihintay
hinihintay mo sa CSI? Siguradong mura na, di kalidad pa ang bawat bili mo. Ang CSI ay may pinakamurang presyo sa buong Region 1. CSI Ball Dagupan City, ang paborito mong pamilihan, ang inyong premier shopping mall. Ngayong May 12, 2025, ang pinakamahalagang araw na nakatakda sa kinabukasan ng Pilipinas. Bantay Halalan 2025. Tumutok sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan at alamin ang pinakahuling detalye sa buong lalawigan ng Pangasinan at sa lungsod ng Dagupan. Bantay Halalan 2025. Live na mapapakinggan ang komprehensibo, kumpleto, detalyado at pinakahuling ulat ng ating mga reporters. Bantay Halalan 2025. Makialam, pumoto at makinig sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Bantay Halalan 2025. Bantay Halalan 2025 special coverage is brought to you by Mama Lo's Delicatessen, a family tradition of fine foods where taste matters. Mama Lo's is located at Tapuag District, Dagupan City and managed by Rob F. Mejia with telephone numbers 0965-542-9245 and 0953-439-4866. This is DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Going beyond just being number one. Working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Herrero, Paborito. Lasip Chico, Paborito. Lasip Grande, Paborito. Lumboy, Paborito. Lukaw, Paborito. Tanjat Maluwad, Paborito. Aya, 88.1 Radyo Pangasinan. Balita sa umaga. Musika walang sawa. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. Sa Pangasinan, ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kahit saan sulok ng Pangasinan, Paborito. ikaw ang pinag-uusapan. Paborito. Ang radyo na paborito ng bayan. Paborito. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tuloy-tuloy at atin tanagagik sulit na ay balay. Kalupkan tabi ni siyempre sari magtaryuran ka paborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tan sa magtaryon na lingkor, magtaryon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Oy, good luck nga pala sa ating mga siklista ha, sa 2025 Tour of Luzon. Nasa Stage 8 and final stage na po sila. Magmumula po sila dyan sa bayan ng Lingayen, paakyat ng Baguio City. At doon na po itatanghal kung sino ang tatanggap ng 1 million pesos. Oy, ingat-ingat sa mga nasa ngayon, nasa dagat.
Dahil pag nagawi ka dyan sa may bayan ng Lingian, talagang malapulatad Kapitolyo, yang gadmanad parte na limahong. Na ito. Ay, grabe. Grabe ray tunatan, wala ray asakbay, si palagay. Nasara may tenda, walay bulong nanyog, mga witira natan, uso may kiyan, amay antitawang usaraman, amay singasako malapar walay pananawag da zaman ya walay zero man nasaray pamilya actually sa family reunion da sara may arom May tent. ten ande walay pananawag da may walay tawag da sananay may tent Okay. may singasako ya color blue tan Blue. orange may tapo yes. walay pananawag da zaman. At actually kapaborito Joseph, tapiano na i-throwback talabat, akinat isi-celebrate datay pistay dayat, which is dyan bansa Labor Day, araw ng mga manggagawa. Yes. Kasi dyan sa bayan ng Linggin noon, ng Saman, at wala raman so sara may laki tayo, wala tayo at manayam timot at coastal barangay, di tanad barangay Manibok. At saray laki tayo ng Saman, mansisigay ira. Yes. At amay wala may yangga pula natan, kalukur labat latilak. Aramay ang kabalag ya baluto, tangkok, wantura. Ya sikara at talagang masaksak ba yung babangon ulad dayat ya saray sira, dakil ne. Wala nirad bandad sakbit, aliwan matao. Natan medyo bugak-bugak lara o overfishing one to time. Natan, kada May 1, Labor Day, atan may iyakar da dayat bilang pasasalamat. Sa may biyaya ng dagat. Yes. So, nalapunan saman, with su pamilya, apo, watanira, manamas, manbabanding kwantura kapaborito Joseph. At nadsama niya panoon na sa Mayor Quantano, Mayor Bersosa, aramay Mayor Midlingian, at anong nang daman niya selebrasyon na saray sumisigay. So ang gaad sa may tinawag dalan pistay dayat. Inaruman na sara may arumiran na aramay Beachgoers. may festival kantura walay linggas na dayat. Miss Pangasinan kwantonira ng Saman. Hanggang sara may simusublay laran nan ulay. At bali mi tanjad probinsya mas lalo da inaruman ira activities. At nung nanunutan mo sa may panaon ng Governor Amado T. Espino Jr. At di man limasa susatay bangka parada. Ayun. Ay ang kapulanatan. Ay nanunutan po man, bali-bali man. Bangka parada. Kasi yes. Unlarat na Float parade. Say gapuanda, di tanad binmalay. No, ande di manad barangay Pangapisan Norte. Ay, Pangapisan Norte. Okay. Antan may 10 na limahong. Actually di mamalabat. Pero arami ibabagam kanyan anong dung mura. Kasi saray partisipante, malala pumatad saray may coastal municipalities. Yun. Kanyan anong dung mura dyan. Singabil nga nalapura di manad. Barangay nun wala nagawa. Abot. Balagan, kontura. Aramay barangay Balagan, yami contest. O barangay Pututan, o arayay coastal barangays. Wala raman so amay arkusan daya baluto. Kanyan malapo radya unlarad man at limahong. May kulaan na amay Pangapisan Norte may 10 ya umbasil kad barangay Kapandanan. At parte na Balangubong natan di man ira man tutugyop. Wala niray from coastal municipalities from San Fabian, Sual, Kwanturatan, aratan so partisipante kapaborito Joseph, nanunutan ko di manad Sual. Pigan analo, may barangay Kabalitian. Wala ray, nanduro mamut iran kiyan amay pangiter na award, wala may sangka bali-balian niya float, ya baluto, wala may talagang iray delegates, wala raman iran pangiteran damot ya premyo. Yaman 10 irad man at barangay Banyaga. Bugalyon. Ay bali-bali no mangkad Dumalandan Bridge. No nanang nang mura may eramay nala na aray picture ay nanang nang mo may formation. Gwapo Ay gwapo mo. But before that, at sayan agaw at sa may panaon na sa Espino,
watan ni may misa ng pasasalamat. Yeah. Wala ni nagawan misa mismo dito na Capitol Beachfront. Insan era lamang proceed di man na Pangapisan Norte. Nanunutan ko, era department heads. Wala ramay singa department heads, yung mambumban na sama niya aktibidad. Chairman, kwanto. Ulugan nira man float parade la ang kaladman da Banyaga. So samantalang ira may pamilya talagang watan ira man si celebrate. Tanatan siyempre da sa contribution mat na sa LGU sisiguro nda so sa may seguridad na saray beach goer. Naningning mura may service na Lingi and Disaster Risk Reduction Management Office manliliber ira tan wala ra may intalagadan mong natanta wala may titawag mo may singa watchtower may nanang Lifesavers Tower. Di man wala ra may mong langoy mata ya maneneng nasara may beach goer tayo at sayan agaw Labor Day pistay dayat diyan sa Iluyag na Pangasinan. Nakak nalilingaw ka paborito RJ. Ditan mo't abilay may programa ya. Ilog ko, yes. bilayan tan aron ko. Yes, atan may kyan. Nan si Malta si Spino administration. Kasi before that was 2007 awaan in Mirong. At saray kadayatan tayo, may bibit lang kuran lugar, atay panggawa may bangka parada, ya anggad man da Banyaga ay agmup inakal ira may pispen, piskejes, ang kapipay dalanan may balutom. Pero lapod satan niya ilog ko, arong ko, bilayan ko, apalasipas, nakal iraraman. Kanyan bali-bali lang tinuwa mangkad dumalandan, naningning mo, so sara may formation na sara may participate iran may parid iran bangka. Pero before that lakan man Dumalandan Bridge ning mo ilog ay dayat going to Limahong Channel puro pispen. Nan angga po ni may ilog ko bilayang ko aron ko. Kaya lang tinanlimo sa ato na programa ka paborito RJ. Panoon tanan gobama. Yes. Aliwan malinlinis labat ira ilog at pakanengdeng na sare totoo. Nuwag ingan mas bimulaslas. Yes. Mas dimakal. So saray sira at saray ilog alinisan. Correct ka dyan. Oo. Tan sa ikuan mo nainda na pangkanawnawa tan na abilay iramay ang kakilag iran sumisigay. Payakin bakit? Makapampalaglara kalamor na ikda. Kasi nandakal so fishpen piscages agera makaabay. Kasi walay gwardiya na sa aramay fishpen piscages kuha mo pa. Ay no nabay kad man di paltukan iratan ng saman kasi mampapaunan mo't iray balag kasi panggagwardya dahil sa may piscages daya ang paano sa tendamat kanyang gawagwardyan damat ay natananggapi lugar ya pansigayan na sa may marginalized fishermen tayo pero agalay salamat danan at tanat alinisan plus inindan nira na ikat na provincial government at that time nung mo pa. Dati agayra makabigat na bingalo kuha mo pa. Arami ang kabalag iran sira kuha mo pa. Kaya ngangali ang gapi sa kikilo, anatan makasaki kilo, 2 kilo ra di abilay lara. Kaya si katutan so sa may agdan nalinglingwan ng yes, kapaborito. Yes, serbisyo. Ya klase na serbisyo. Ya si katutay anap-anapon danatan. Anap-anapon danatan. Si katuman so sa may angitan na ilalutan bilay. Yes, at sigara tatong tanagagi mga kapaborito. Likod at makalalara may inagwago yasiranda. Wala ni ilako da. Makapambilara. Bali-bali so panagbilay da. Kasi nindan mo rin pangkanaw na away makapananap bilay. Hindi yung parang binibigyan mo na lang palagi. Paano pag naubos na yung binigay mo alana, gutom uli. Di ba? Yes. Ay, so yung sa mga mahilig sa ayuda. May balita tayo. Isang 20-year-old na lalaki nag-collapse na matay. Habang nakalinya para sa ayuda. Tignan mo yan. Dahil sa init ng panahon. May iindan mo ray taga laman. Pero kung balit nununuton so sa may sakripisyo damat, ya walay aabalan mo oras mo para sa sikara. Actually, no kwenta mo kaskasti ayun impanabala da. Correct. Yung inanap da ko mo, da sa atan niya oras. Diba? Sa ito kapaborito RJ, no say gagamtan mo untulong
agmulara panlilinyaan. Iyakar mulad saray kaabungan. Oh, The same pwede naman, the same system na inadapt ni former Mayor Brian Lim noong panahon ng pandemya, na wag ka na kayong lilinya, kami na ang lalapit at magbibigay sa inyo right at the very sa gate ng bahay ninyo. Oh. Sa Bidala. Sa Bidala. Oh, alon sa may Alon sa may Walaniray, panlinyaan mo nira. man dapat. Oh. Kasi antayo, aray panangito after all- da ayuda natin. After all, kapaborito RJ, yung ayudang yan, hindi naman galing sa bulsa nila. Yan ay pera ng gobyerno. Pera ng gobyerno na para sa taong bayan. May no paano labat so sa may manner ya pangiturmod sa sikaran to. May sistema. Agmulara pa pera pa. Saan yan? Saan yan? Sa yung namatay? Doon sa Marikina. Ay nako. Kita Na niyo pwedeng yan. mangyari din pag hindi tayo mag-ingat dito sa atin. Karoman, 47 degrees centigrade. Oo. So putang na panahon, minsan kaalab yan, timortar sa uran. Di ba bangus kalutan di uran dagupan. Di man imuran. si kami kilabat katerter. Pero wala ra anong nung kunan post sa social media. Ya dagupan uran. Anton oras man. So intertar na uran. Kaplasay kalutan o Kaplasay kalutan ng start nila ba? timortar sa uran. Kaplasay kalutan na wala may video na bantayan ko. Tag timat niya rin i-play paano na ni man reklamo may nan video. Jad sa may video yung lakalay ba? Man terter sa uran, walay mga kalut. Di bale no agano. Yes. Timon damat. Actually atuloy man. Timon damat. Blessing siguro. Yes. Blessing. Say antam na kasi sare totoo. Manlapon ang gimaputan so kalutan at dalan, which is a major part of the celebration ng Bangus Festival. Manlapod jaya ginapuan to, so originally jaya A.B. Fernandez Avenue. Diyan natin ginawa yung mga unang taon ng mga kalutan at dalan ng unang taon ng Bangus Festival. Laging dinudumog yan. Always. Hindi yan nagmimintis. Taon-taon talagang dinudumog lagi yung kalutan at dalan. Kaya nga sabi ko, this is the legacy. Napakagandang legacy na iniwan ni former Mayor, the late Mayor Benji Saplanlim, na mabigyan ang siyudad ng Dagupan ng isang Bangus Festival, ng isang major activity na kalutan at dalan, na dyan nakikilala ngayon yung bangus na World's Tastiest ngayon at ang siyempre sa siyudad tayong Dagupan. Actually, naligdalate kalutan di ba? In every barangay now, pagka nagse-celebrate sila ng kanilang fiesta, magkakaroon sila ng kalutan. Because it is one way, one event na pwede mong may pantutuupan iritutuod barangay mo kapaborito Ajay. Pandadagopan mura. Ya nanon nang mura makalpaliklikat mat. Ya manlikat mat ira. Ya non tumi ikakalot da man si sharing ira kapaborito Ajay. Sanda mo la istoryaan, lastugan unta nila. Agauntan ha. So napakagandang tingnan. Kaya sabi ko, yan ang legacy na naiwan ni former Mayor Benji Saplanlim dito naman sa Dagupan. Ay, good morning mga idol. Sabi ni ang magbabalik na Councilor Randall Bernal diyan sa Lingayen, Pangasinan. Siguro nakamonitor ngayon. Nakita ko kanina galing diyan sa palengke ng Lingayen at nangampanya at talagang tuwang-tuwa yung mga tindero talagang may kalampag damot ay antingaran to kiluan damot. It's only show it's a sign na Councilor Randall Bernal talagang gabagabay day serbisyum di tanad bali tayong Lingayen. Alam mo kung bakit tama ni talagang naglilibot Labor Day Councilor Randall Bernal, mabuhay ka kung mo tayo. Alam mo kung bakit isang factor na gustong-gusto nila kay Councilor? Because he's very faithful. Faithful yun. Yung loyal at partido to. Tangkakaiba to. Actually. No say sa kuya opisyal, very faithful. Asahan mo, very faithful din sa taong bayan yan.
magbibigay ng tamang serbisyo. Yes, oo. Kasi, di ba? Kaya nga yung faithful ka nga di ba? Oo, di ba? May walay talagang walat puso, sumansirbi. Oh. Ayun po yung matignan natin. Hindi yung kinukuha na lang sa balag ya kantidad. Yun. Uy, may nabalitaan tayo. Napakaswerte yung mga Bakit? tao sa isang botante sa Oy, isang bayan, di ba? Yung Grabe daw nabalitaan dyan, mo. sa Oo. isang bayan na Di dyan. ba? Oo. It's a coastal town. Oo. Hindi na natin babanggitin ha. Oo. It's a coastal town Ay, ang na laki pala. ang pinaglalabanan dyan ngayon, ang mga naglalaban dyan ngayon, mga big time. Oo. Ilan big yun? time. Yung isa? Yung isa daw magbibigay ng 10K. Ay, nako, yung isa? Magbibigay ng 15K. Ay nako. So, pagka botante ka sa lugar na yan, Yan hindi per family, per head. ay nako. Ay, balag Per head. Napakaswerte ninyo dyan sa lugar na yan. Oo. Pagka Kaswerte dalawa kayo nyo. sa pamilya, Adi, may 50K ka. Meron ng 50K. Ay, nako. No, Kala ko mapala na yung kilala mo't kilala ko na naka 14K. Yun pala, luma pa siya. Luma pa siya. Luma ka ngayon, pre. Imagine. Diyan sa isang bayan. Sa Pangasinan yan? Pangasinan. Coastal municipality. It's a coastal municipality and it is also a mountainous municipality. Ay, nako. Ano ba yan? Yan yung asagap na kulalatnit mo. Asagap to may kulalatnit ta. Panis, panbitin mo. Grabe Kaya napanda ka ni ID kasi. At ulatan man, manpanggaptan butante. Paano? Wala ID. Siyempre, nanangandad listaan. Wala listaan daratan Oo, pala. Kaya pala, yung may kapangibang niya, yung munisipyo, ay, di manira ng palista. di man lara ng palista. Walay kabat ko. Pamilya, wa manira. Nato, wa manlara. Ang kapito na bung dalatan. Mantatalaran lara. Ay, age lata na kabalag. Balaga. So, no, kwintaan mo tan, unsa pa 2 billion. So, Of course. gastusin mo. Of course. Ay, Kung ilan yung voting socialist population triangle. dyan. Only, kinta na, taon labat na. Pero ang pre-pre para, ganun na kalaki. may ano doon. May anong tao mo, may gold. May mina doon. May mina. I think so. Kasi merong napakalaking kumpanyang nandyan. Pala. Parang kaya it's a nagigits ko gold na yan, mine. Yun yung, yan yung nasagap ng radar ng kulalatnit ni Kabuto. Yes, oo. Nako, Ay, kayo laki Pero alam naman. mo, natatawa na lang ako kasi. Ano yan, binibili na lang yung boto? Parang gano'n. Wala na, talagang lantaran na kapaborito, Ajay. Kanina nga, along Ang the way. alam ko dyan, yung talagang sure, yung 10,000. Pero may talagang... Meron pa. Hihigitan niya yung 10,000. Oh. Gagawin niyang 15K. Ay, nako. Laki Believe ako Kaya sabi ko, ganyan na, lantaran na talaga. Ay, nako. Yung mga ganyang sistema dito sa ating bansa at tuwing panahon ng eleksyon. Maghintay kayo. Kanina nga sabi ko along the way, kapaborito RJ, walay asabat milamot, ban. Aking dakdakol sa totoo, naguno yan. Later to. Nitan lari totoo, pimapaway lara, walalay dan tabo, ya green. Di ba bawal din yun? Bawal din yun. Parang vote buying. Yes, vote buying din yun. Hindi nakikita ng COMELEC. Kaya lang sabi ko, yun na. Fiesta naman. Hindi, sabi siguro ng COMELEC, kasi parang baka sasabihin naman, walang nagre-reklamo Pero yan, of course. May nagreklamo. Hindi naman lahat ng sulok na babantayan namin. Actually, in fairness sa COMELEC, marami silang natatanggap ngayon na reklamo. In Metro Manila, maraming nagre-reklamo ng vote buying. Marami na. Pero sa atin, wala pa. May nasampulan na ba? Wala pa. Wala pa. So, kasi happy pa yung mga tao pero ito sa amin Huwag kayong magalit sa amin kasi baka sabihin ninyo, KG ka naman kayong dalawa. Pero sana okay na yan. Given na yan talaga And then maaring it will take time bago maalis yung sistemang yan, kapaborito Ajay. Pero sana isipin natin na hindi yan ang kapalit ng ating buto. Oo. Tignan natin hindi yan ang kapalit ng ating buto at dapat isipin pa rin natin kinabukasan ng ating bayan. Pero may nakausap ako na political analyst. Sabi niya. Nasa ngayon, mga eleksyon na, talagang ang tao kung may talagang iboboto, yun na. Di ba?
kahit Yun, na doon lang ako natutuwa kapaborito Ajay kasi marunong na rin daw yung mga botante ngayon. Tatanggapin, of course, tatanggapin pero kasi binibigay eh. Di tatanggapin. Mm. So, pero in their hearts and in their minds, Yes. meron na silang kandidato. Yun. Kasi sabi ko nga, lagi ang taong bayan ang pinipili yung karakter ng tao. Kung paano siya nag-perform, how sincere he is, at kung anong serbisyong maibibigay niya sa taong bayan. Sabi dito ni Rangkodo, hataw na si Idol Randall Bernal. Kitang-kita na kwanto. Good morning, Rangkodo. Good morning. Kay Madam M. Alipio, good morning. Sabi niya, good morning, sir. Kapaborito, Kapogi, Sir Joseph, Sir RJ. Happy Labor Day morning. Nang kalalolag yun ang Nanay Bihing, Nanay Konsing, at sa mga single ladies ang Basing, Sister Kagawad Esperanza at ang Sister Perla Kwanto. Sa kwanto mat ng Sir Luis Castro, good morning kapaborito. Shout out at sa may manalagar na freebies ng Kalabyan, Jad Kalutan at Dalan at Bangus Festival. Naupot ko no sa stock katon amay 3 p.m. Ya imbagada, in mabot na 10 p.m. Naupot lay uring. Pasensya la kuno, kulang ni. Uy, agda na kaya estimate. kapan kalot. Agda na estimate. So, di ba, kwan yan, may listahan na ng Dapat, mga grills. Oo, tsaka siyempre, computed na yung ilang sako ng uling ang bibilhin para masuplayan lahat. Ilang kilo ng bangus ang ibibigay at bibilhin para masuplayan lahat. Kung ganitong piraso ang bibigyan natin ng bangus, di dapat yun ang bilang na yun. Bakit? Nagkulang pa rin? Uling na naman, kulang. Uling na di naman ba ang malala problema. po yan yung yan yung kaya hindi natin nasungkit yung unang attempt, di ba? Yes, that's 2012. Dahil yung supply parang delay, di ba? Nung uling. Kauuling makasalanan kauuling. Ay, good morning sa mga taga dyan sa Barangay Anulid, Mangaldan, Pangasinan. May nakausap ako dyan at umaarangkada na rin daw. Si Dr. Stephen Mejia. Sino yun? Si anak ni di ba? Si Director. Director Mejia. Yes. Dahil siyang kandidatong mayor. Kandidatong mayor at kalaban daw niya yung incumbent at saka yung naging mayor din. So babae, dalawang babae at isang lalaking naglalaban dyan sa Mangaldan, Pangasinan. At itong 11 days more to go before election, umarangkada na daw si Dr. Stephen Mejia. Oy, speaking of umaarangkada, alam mo kapaborito RJ, hindi naman maituturing na election ito kasi kakaiba naman yung pamimili ng susunod na Santo Papa. Ay, yun din. Pero may dalawang matunog na pangalan ngayon. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Sana nandyan yung kababayan natin. One is Cardinal Pietro Parolin from Italy. Italy. Yes. Uh-huh. He is a seasoned diplomat ng ating simbahan. Very well known sa Rome at saka sa iba't bangsa. And he is now considered as a serious contender to be the next pontiff. And the other one, kapaborito RJ, the other one is the Asian Francis. Because of his advocacy for the marginalized, marginalized and charismatic style, Filipino Cardinal Luis Antonio Tagle has emerged. Hindi ako nagkamali, ha? Yes. Talang bagbin magasubagok. Has emerged as a contender for the papacy. So dalawa na lang yung pinagpipilian. Yes. Alam Pero mo, hindi po yan eleksyon na gaya ng eleksyon natin. Hindi. Talagang yan, ang dyan is yung pananampalataya. Yes. This is something kakaiba. Kakaiba yan. So, dalawa na lang. Alam mo, sa nabalita na yan, pero ilan silang kandidato? Marami pa rin. Ito na lang nababanggit eh. Dalawa lang yung talagang matunog. Alam mo yung yung maging matunog ka lang, panalo na tayo diyan eh. Of course. The fact na na-recognize yan. The fact na na-recognize si Cardinal Tagle as a possible balita candidate. yan sa buong mundo. Di ba? At nabanggit pa na Pilipino na taga-Asia. Oo. It's our pride. It's our pride. And hindi naman lapang kalawantan kapaborito RJ because alam naman natin ang Pilipinas ito yung vote hindi lang vote rates
Very ano tayo. Mas marami yung Yes, Katoliko. Katoliko. Yan. Oo. Kasi di ba may nasulat din na bansang banal ang Pilipinas because of yung paniniwala natin. Yes. Sa buong may kapal. At kung may mga mangyayari man parang 'di ba, maliligtas ang bansang Pilipinas. May mga ganyan na rin akong mga nabasa at mga prediction actually. Nung mga alam mo na. Ang sabi nga nila ang Pilipinas is the modern Jerusalem. Yun nga 'di ba? Diba? Yun nga So yung baga-subago. At 'di ba, yung ma-recognize ka lang, mabanggit ka lang at sinabi po dadalawa na yung ating pang-cardinal yung isa. 'Di ba? Yes. Kaya papabagas mo ta. anyway, let's pray that they be guided with the Holy Spirit. At saka First Asian, Yan. if ever. At saka yung Luke. 'Di ba? Kasi lahat ng papa parang Amerikano, mga taga yung 'di ba, yung matatangos ang ilong, parang Amerikano talaga. Yes. Pero 'di ba, kahit na imaginean mo yun naging Santo Papa. Oo. Pero if ever makuha ng ating si Cardinal Tagle. Yes. Talagang it's a blessing. Talagang it's a blessing. 'di ba? Parang may isasabi mo, may sa buong mundo na kahit saan ka man galing, pwede ka na maging Santo Papa. Yes. Pagdasal po natin. Oo. Magpapatuloy po ang lignay balik kaya rin ni Nazaret Pakabatan pa imano malalapunin sa aking managang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. My brother is not a pig. Walang himala. Ang puta-putang Iren Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Kapaborito, alas 8:30 na. Time check is brought to you by former Governor Amado Pogi I. Espino III, Province of Pangasinan. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Isang paalala mula sa Sinpelco. Ang flying connection o pagbibigay serbisyo ng kuryente sa kapitbahay na walang pahintulot ang Sinpelco ay isa sa mga ipinagbabawal sa ilalim ng Republic Act 7832. Ito ay isang krimen na maaaring makulong at magmulta ang napatunayang tumatangkilik dito. Kung kayo po ay may nalalaman ukol sa nasabing illegal na gawain, maaaring ipagbigay alam ito sa tanggapan ng Sinpelco. Hey, ipawil tayo, Letter Fenihiya, Diyan konseho, Adyan dagupan, na ilaluan tayo, Tanapan piya ang Letter Fenihiya, Sikay number 1, Inyaligwas to'y syudad, Fenihiya, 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 ipawilit konseho, Fenihiya, Fenihiya, Fenihiya. Ilalaban ng tama para sa patas na serbisyo. Ang taong may prinsipyo. Councilor Red F. Mejia, number 10 sa Balota. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Macandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health,
our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan, for reliable and top-notch healthcare services. You deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimaggana ka, ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan caravan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Balita na! Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Chico Samson, ngayon, Chico Samson, kasama mo ang pambato ng dagupan. Nandito muli ang kasangga at kagapay. May malasakit, tunay na may paninindigan. Siya ay maasahan sa buong bayan ng dagupan. Hangaring tapat, dignidad, tapang at lakas. Kasama nyo noon ay kahit kailan. Ano ang oras ay malalapitan. Mga suliranin na malulunasan. Feel mo, gets mo, Chico Samson, ibalik sa konseho. Ating iboto ang nag-iisa manok ng mga dagupenyo. Mula noon hanggang ngayon subok na ang serbisyo. Halika na samang ibalik sa konseho. Ating isigaw, ang pangalan niya ay Chito. Chito Samson ang iboto. Iboto nating mga dagupenyo. Feel mo, gets mo, muli nating ibalik sa konseho. Number 19 sa balota, iboto, Councilor Chito Samson. Kaibayonan Saman, Nathan, Anggad Kapigan, Councilor Chito Samson. Feel mo, gets mo. Number 19 sa balota. Paid for by the Friends of Chito Samson, California, USA. Jad Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Jad Dagupan, Paborito. Manawa, Paborito! Mangaldan, Paborito. San Fabian, Paborito! Jad sa Nasinto, Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pagigan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Pigaran minuto labat latatin talagagik ni alas 8.41 lang. Man alas 9 lang. Pero siyan wadya ni sulik na ay balay. Kalop katabay ni siyempre sari magtariran ka paborito. Amigo yo, RJ Beremenes, at your service, always. Dan say magtarilingkor, magtariyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Very energetic ka, antam la. Alikas ko tani, ang balbalang nga ka kanya alikas ko, energetic ka natan. Oy, good morning nga pala sa mga classmates ko sa elementary. Andyan si Gerardo Lamsen, siyempre binabati rin natin. Welcome home kaya sa ating classmate na si Julieta Kayabyab Umingan. Hello. Ganon din kay Vida Flores, Imelda Cordero, Regina Kayabyab, Elena at Laura Makatbag, Ferdinand Aquino at Alex Idades. See you tomorrow alas 4 ng hapon. Oy, may reunion ata ngayon. Meron kaming get together. Kasi kami din, panaon. Sa batch 79 ng Pangapisan Elementary School kay Elia Rocio Season Bila. Season Rocio Bila at kay Jima Manuel na galing ng Canada.
Baka mag-get together din. Yon, kita-kits tayo bukas ha. Huwag niyong kalilimutan. Mark your calendar. Yon, 4 to 4:30, kita-kits tayo. Meron ng venue, sinabi na sa inyo. Yan. Kami wala pa. Mhm. Nagde-decide pa. Nagde-decide pa lang? Oo. Oy, kumusta nga pala yung mga yung mga naulanan kagabi? Bakit? Hindi ba kayo nabasa? Siyempre, pag naulanan kayo, talagang siguradong mababasa kayo. Yung mga pwesto naman kaya sa mga apektadong ongoing na mga road elevations. Dito sa Dagupan? Natubigan ba kayo? Ay naku, tagulan na. Mayo na, tagulan na. Pero ayala may, may kapaborito may mayo kanda, panaunlay na. Pero yung mga siklista, hindi na ulan. Mas gusto nila yung nauulan. Ay pala. Nagpa-practice pa lang mga yan. Oo. Na kung paano umihi habang nagbibisikleta. At sila'y paakyat na ng bagyo ngayon. Paakyat na sila ng bagyo Eagle ngayon. of the Mountain. Baka mapili nila. Yan, pero yan alam yung mo final siya, stage nila. Kilala mo si Engineer Rodolfo Boydion? Ay, Dati pa lang siklista yan. Bata pa lang yan, magbibinata. Actually, ano na siya, mahilig na niya yung pag sa cycling, di ba? Yan, oo. Kaya tignan mo naman, ang lakas-lakas pa rin niya at his age. Oo. At kaya pala kaibigan niyang matalik si back-to-back champion ng Toro Bluson. Kilala mo yan? Yan, buhay siklista. Si Manong Jess. Manong Jess Garcia. Manong Jess, good morning. Naalala ko lang si Engineer Dion dahil nabanggit mo yung tagulan, naalala ko yung mga siklista kung naulanan sila. Pero sabi mo, buwan ng Mayo na, tagulan na. Tag-ulan na. Ay, nako. Kaya maghanda na. Bakit? Kasi siyempre, tag-ulan. Antay lahat ng mamauran, paano yung mamauran? Wali katagap ng dalap. Itong Mayo, tagulan. Pero alam mo ba na may kasabihan na ang unang buhos ng ulan daw sa Mayo, gamot. Yun ang sabi ng mga matatanda. So pagka ikay naulanan. Unang buhos ng ulan sa buwan ng Mayo. Halimbawa, ngayon, ulan mamaya. Maligo ka daw. O kaya kung gabi, mansalur kay danom. At bindita man. Bindita. So, saka takot iray maugos si elemento. Di ba? Yun yung parang holy water. Yes. Yun ang sabi nila. Siyempre, wala namang mawawala. Kung maniniwala ka. So, yung sabi ko, di happy yung mga tao pag umulan. Wag lang sobra. Yun yung magandang, wag lang sobra. Yun yung magandang bagay kapag nandyan na yung buwan ng Mayo. Tagulan na talaga pag Mayo. Tagulan na. Pero ang sad na bagay, yung nakakalungkot na punto naman, kapag ka nandyan na yung tagulan, yung baha. Siyempre. Nadudulot nito. Gana siya pa man, nudala, tanudala po, wala abit tulan leptospirosis, kwantura. Yes. Water. Likod sa mga sakit na dala niya. Borne diseases. Of course, nandyan pa yung perwisyo. Perwisyo. Na ibibigay niya sa taong bayan. So, dalanan mo, di perwisyo talaga. Ngayon, ang tanong natin, paano na kaya yung mga nalubog sa road elevation? Dito sa Dagupan. Sa Dagupan. May nalulubog ba? Hindi, happy ako Pag dumadaan ako sa daan at least na binipisyuhan ako. Dahil yung gulong ng sasakyan ko. Hindi na mababasa. Hindi na mababasa. Pero tignan mo, bakit? Yung mga nasa gilid ng mga establishmento, nalnalgap iraagagig. Agauntan. Ramay abuban pasan so gabay manibaga. And they were not actually abuban pasan. Imabuba. Imabubara, nalgap ira because of the road elevation. Bakit? Sa totoo lang, bakit? Hindi ba ito Kasi sabi ng iba, it's parang beneficial. Yung daming na benepisyohan sa road elevation. Well, diba? Ito tanong ako natin. Isa ako doon. Bakit ka mo? Hindi ako Hindi ka taga-Dagupan. Ito tanong natin mga kapaborito kasi sa ibang bansa kasi at dito na lang sa Pilipinas, sa ibang lugar, sa ibang syudad na mas progresibo sa Dagupan, like for instance ang Mandaluyong, they also encounter the same problem during rainy season na nalulubog yung kanilang mga lugar. Pero naghanap po sila ng solusyon without necessarily touching
Ito'y tawag dalad sa ni walad nguri dilak. Amay without without destroying the terrain or without wag nilang gagalawin yung terrain. Ibig ko sabihin, wag nilang babaguhin yung terrain. Ano yung terrain na pinag-uusapan natin? Yung itsura ng mga kalsada. Hindi nila ginalaw yung mga kalsada. Nag-isip sila ng paraan. Anong naisip nila? Naisip nila yung sistema na ginagawa ng mga magsasaka natin na may mga pukok na mini-maintain. Ay magsasaka, mangingisda na may mini-maintain na pukok. Anong ginagawa nila? Numan ha-harvest sila, si gagawin pagkatanda may danom. May tanggal. Submersible. I-pump out may danom. Mga lalaray ken wala may uusarendan makina. Yat bimali wala rin nasasaba ko nakalugan at garong. Ramay anduruko yoy. Araraman usarendaraman. Sikatun usarenda. Singa tuboy, stainless, andurukoy. Yes. Mansap na danom, ipaway to ibasil to may danom. Pump out. Pump out to may danom. And tapen unakat na kalmay akapundon danom at sa may tanggal. Sikatuman so sistema anong nang nasare aromya lugar. Actually, si katutan so sa may mas recommended nasara may inhinyero. Teka, inhinyero, banggit mo tayo inhinyero. Meron naman atang pag-aaral yung mga inhinyero sa highways at yun ang kanilang rekomendasyon. Hindi ba? Yun ang sinasabi na yun ang recommendation ng mga engineers ng DPWH. Siyempre ang DPWH, ang tanging nasa isip nila, road elevation. Yun lang ang naiisip nila, road elevation. In fairness pero Los Benos sa mga taga DPWH. Siyempre, programa datan, may no gabay mo na aga nadalap, siyempre aman sa rekomendasyon. Yes. Pero kasi sa concentration may katuan niya gladadalap. Yes. Yun ang punto lang nila. Pero out of that recommendation, out of courtesy, pinapaalam pa rin nila sa LGU concern. So, ibig mong sabihin, without the approval ng LGU, they cannot proceed. So they have to seek the approval muna. Magpapasantabi sila dapat mayroon ding kwan. Yung halimbawa sa isang LGU, sa plano may, dapat tawag ka mo na wala may expert mo tayo, konsultaan mo. Sana ganon. Actually, ganito ka, Paborito Ajay. So, ganon ang proseso. May DPWH. Baka ganon din yung desisyon ng mga kinonsulta, hindi kaya? Tingnan natin, ha? So, ipapaliwanag muna natin na pupunta ang DPWH sa LGU. Titignan ngayon ng LGU. Siyempre, kung hindi maganda para sa kanyang lugar, hindi niya tatanggapin. Or magsasubmit siya ng kanyang sariling recommendation na ganito na lang ang gawin natin in lieu of that. Kasi baka makasira sa aming lungsod or sa aming LGU, sa aming bayan. Ganon. So, yung tinatanong mo ngayon, kung maalala ko, di ba may binuo silang commission. Meron ba? Flood Mitigation Commission. Nagbuo sila ng Flood Mitigation Commission at kung hindi ako nagkakamali, headed then by former NIA Director, Engineer John Celeste. Siya yung kandidato. Na ngayon tumatakbong mayor sa Summer and Western Pangasinan. And ang alam ko kay Engineer John Celeste, nagpunta rin niya ng Netherlands. Alam po ninyo sa Netherlands kasi, yung syudad nila is 3 meters below sea level. Dahil 3 meters below sea level, madali silang mabaha. So, nag-isip din sila ng sistema at yung sistema na ginawa nila, i-pump out ang tubig. Hindi elevation. Hindi elevation ng road. Hindi yun ang solusyon na naisip nila. So, ang tanong natin ngayon, sa Flood Mitigation Commission na binuo nila, sinong bumuo ito ni Mayor Belen Fernandez ng lungsod ng Dagupan, meron ho ba silang sinubmit na sa findings po nila sa inyo? May we know kung ano yung findings na yon? Kasi nagtataka lang ako Paborito RJ na every now and then nagpapaliwanag sila tungkol sa road elevation. Ang binabanggit na lang is DPWH
Sila ang may design yan, sila ang may recommendation yan. Yung DPWH. Teka, baka yung recommendation din ng binoong komisyon ni Elevation, di kaya? Pero yung sinasabi mo, yung si galing, parang meron na siyang know-how doon sa kahit na hindi mo elevate. Yun ang gusto kong malaman eh. So wala pa. Kasi sana ilabas sa taong kung bayan nasunod. Kung nasunod yung yun. recommendation ng Commission on Flood Mitigation na binuo nila. Do they have the same recommendation as the Flood Mitigation Commission na binuo naman noon ni former Mayor Brian Lim? Excuse me. Siguro baka 'di ba nandiyan din lang naman yung mga manitibukol na may sino yung nabanggit mo? Pwedeng matanong. Si Engineer John Celeste. Siya ba? Isa ba siya? Oh, siya yung kasi chairman kandidato noon siya ngayon na mayor sa Agno ata, kung hindi ako nagkakabali. Kasi tingnan mo na lang ang terrain ng Dagupan. Diyan na lang sa may Jubilanos Street. Pinataasan na rin yan. So halos lahat na ng mentor affairs tataasan? Halos. Nung tinaasan yan, naawa ako dun sa simbahan. Bakit? Sa St. John's Cathedral. Lubog na lubog. Binaba na rin? Bumaba yung simbahan kasi tinaas yung road nilibit Hindi pa ako doon. Makikita mo, ay naku, lubog na lubog yung simbahan. Sabi ko, paano na pagdilap? Paano na pag andyan na ang rainy season, ang dilap season, flooding season? Paano na mangyayari sa simbahan? Hindi ka na makakaptungo sa simbahan. Agka lang makapimisa. Tas siyempre dilap. Yun ang iniisip ko ngayon, kapaborito RJ, yun ang mga apprehensions ng actually ng mga ibang tao bayan din. Kasi, ang taas na ng road, inrersotabo ay danum. Pero alam mo, nung naka-attend ako sa press con ng administrasyon, marami daw nagpapasalamat dun sa parang benepisyo na binigay ng road elevation. Lalo na itong mga universidad natin dito sa Dagupan na talagang nakita daw nila yung purpose nung elevated road dito sa Dagupan. Pero according to you, marami sa mga negosyante, lalo na mga residente sa mabababang lugar, so talagang mansasuffer. Parang ganon. Panahon ng mamura. They are. Actually, hindi lang nila masabi yung kanilang liknaan, kapaborito Ajay, but I happen to talk to one of them at umansimbas nga ito. Nabanggit nga yung word na urban blight. Ano ibig sabihin? Urban blight. Urban blight. B-L-I-G-H-T na parang sinisira mo yung lugar na yon. Something like that, urban blight. You are destroying the city, something like that. So, pakatalusod sa ating urban blight at ating tanagagi, ang gauntan. So, kasi sekunda, on their part as a investors, negosyante, lugi negosyo na, pati yung kanilang real property, value ng real property nila, bumaba rin. Lingmaksabmad, kapaborito RJ. So, that's their dilemma. Singa gabay mo ni baga, non-depreciate. Non-depreciate because of my value. Amay antingaran to limrag. Kaya ngayon, sabi ko, bakit nga ba hindi nababanggit yung result ng pag-aaral na ginawa ng Commission on Flood Mitigation? Saan na nga ba yun? May recommendations ba silang ginawa? May outcome ba yung kanilang pag-aaral? Ano po yung kanilang recommendation sa city? May we know kung ano yung recommendations po nila? Alam mo, sa iniintindi ko kung may ganyang tinugyop na parang pag-aaral, ang pumapasok sa isip ko is baka road elevation din kasi nang ipinatupad ang sa pag-aaral nila ay pupwede. Hindi kaya? Be that as it may, kapaborito RJ, pwede bang pa-furnish ng kopya? Gusto lang natin makita yung recommendations nila.
do they have the same thinking or different yung thinking nila doon sa unang Flood Mitigation Commission? Given or niya, nag-jibe yung kanila mga ideas? Kasi given na hindi sila payag, ba't natuloy pa rin? 'Di ba? Kaya iniisip ko na baka yun din. Yun din ang recommendation. Pero that's just the same. In fairness, pwede ma-furnish nyo kami. Yung talagang recommendation nila ha. I hope we can talk to Engineer Jan Celeste, kung papayag siya, malaman natin kung ano talaga yung kanilang recommendations. Curious lang po kami. Curious lang po kami. Napag-usapan lang kasi mamuran lang. Kasi hindi natin nakita yung report actually noong binuo nilang Flood Mitigation Commission under the chairmanship of Engineer Jan Celeste. Baka may interesting point doon na magandang solution para sa ating lungsod ng Dagupan. Kasi ito nga, pinangangambahan natin, mamauran lang kapaborito RJ, dito natin matitest ngayon kung maganda nga ba yung naging solusyon na road elevation. Wala rin barangay kasi intagi lay dalan kapaborito RJ, pero wala rin kaabungan natin, aburido rata, no unloberad kaabungan da nakaukulan day untuwag. Tano andi napatog irad sa may biga. Kinain tumbok dala. Intumbok da, irame arom. Intumbok da. Kanya na may first floor da, singa anta may ayaman na dwindi mo la. You have to yumuko para hindi ka mamuntog sa biga. Hindi ho ba ganun ang experience ng iba na mga kababayan po natin dito sa Dagupan? So, sana mabigyan tayo ng kopya. Ano kaya yung recommendation? Kasi hindi ko nabasa eh. Noong panahon ni former Mayor Brian Lim, kung ano yung recommendations ng outcome ng pag-aaral na ginawa ng Flood Mitigation Commission na kanyang binuo, imparuntal data. Nagkaroon ng press conference, imparuntal da, noon tura may recommendations da. So, siguro maganda rin, paruntal sa taong bayan, kung ano yung recommendations ng Flood Mitigation Commission. Tekwanan Arnold po, man decision tila ta election lakwan to. In general ya siguro. In general. Boto tayo sa tuon walay serbisyo tan matuan man si serbi aliwan mamapastidyo kwanto. Nari mamapastidyo. Gusto ko yan. Aliwan may term mamapastidyo may mampapahirap. Okay. Nari Arnold po. Pero kapalay malam yung oras sa mga kapaborito. Pipuni ko muna tan. Hangga po ni. Nabos la. Tabayanan po ninyo susunod kagad ang number 1 ni kapaborito Joey Baby. Kalapakan tabay lalangula diknay bali sa rin magtariran kapaborito. Amigo yo RJ Beremenes, at your service always. Tansay magtarilingkor magtarin kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side sa Manangaro Lawas, the faithful one, Engineer Richard Olanday. Tan si Engineer Dennis Justoni Palaganas. Sige po bukas mga kapaborito dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay. Jalabat DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan.